What's up mga tol? Welcome back to my channel. Gagawin natin ngayon mga tol, pupunta tayo ng San Fernando, Pampanga. Ayan mga tol, titignan natin kung anong mapapakita sa inyo sa may San Fernando mga tol. Maraming salamat pala sa nanood nung vlog ko kahapon dun sa may Daang Kalikasan, mga Tarem, Pangasinan, Zambales Road. Ayan mga tol ha. Kung hindi pa po nakapanood, panoorin nyo po yung mga video ko doon. Napakaganda pong pumasyal doon. Marami pong nagpapapicture. Ayan, mga riders, dinadayo pa yun galing ng iba't ibang mga lugar. Darating na 2021 matatapos na yon para mabilis na tayong pakapunta dun sa may Zambales. Ayan, aabangan natin yan para kung gusto mong mag beach sa Zambales, ilang oras lang andun ka na ha. Napakaganda dun mga tol. School. Napakaganda po school yan mga tol. Dito sa Delabastagan, ayan, meron ng SM dito, bagong SM. Ayan, boundary na to na ng San Fernando mga tol. Ayan o. Ayan, ito yung bagong SM Delabastagan. Ayan, gusto nyo mamili ng mga sapatos, mga damit, ayan, punta na kayo sa SM Supermarket. Oh, wala sa supermarket mga tol ha. Nasa department store yan. Supermarket, ayan, grocery yung mga mabibili doon. Napakalaki din ng SM Delabastagan. Pasensya na kayo mga tol ha, hindi ko ginamit yung Honda Civic natin tulad niya no. Wala, hindi ko nagamit kasi alam mo naman, busy din tayo pag may time. Kailangan motor muna tayo. Nandito na tayo sa may Sindalan. Yung mga bagong business ngayon dito. Dati wala man yan, mga susis na restaurant yan, wala man dati yan mga tol. Ngayon naging food na yung Sindalan. Fast food lang dito is yung Jollibee. Buti wala akong McDo dito, walang nagtatayong McDo ngayon dito kasi halos kapag may Jollibee may McDo, may KFC, ganyan. Buti walang kagawin ngayon yung Jollibee na yan. So ayos siya, maganda yung business niya ngayon dito. Nasa Vista Mall ako, Pampanga. Ayan, malapit na tayo dun sa may intersection. Ay, nag-i-improve talaga yung San Fernando, Pampanga. Ayan, napakalaki ng watermark nila rito.
San Fernando. Napakagandang mga tao dito, yung mga parol nila rito kapag magpapasko. Mga giant lantern yan. Improving talaga yung ano rito, San Fernando. Puro business yung mga nakatayo rito. Wala ka man gaano makikita ang bahay dito sa may harapan. Puro mga nagbi-business yung mga tao rito. Ayos na ayos mga tol. Diretso tayo dun sa may San Fernando, dun sa may palengke. Tignan natin kung ano pa yung mga kabayo, mga transportasyon nila doon, kung buhay pa yung mga transportasyon na mga kalesa. Madalang na lang ako pumasyal dito sa may San Fernando. Maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel. At yung nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag niyo po kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa videos na i-upload ko, tulad po nitong pamamasal natin dito sa may San Fernando, Pampanga. Maraming salamat po sa inyo. Shout out po kay Robert Pura, Nick Yang. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Yung mga nanonood na hindi ko pa na shoutout, shoutout din po sa inyo. Hindi ko na po kayo isa-isain. Lahat po na nanonood ng video ko, salamat po sa inyo. And shoutout po. Ay, makulimlim yung panahon ngayon mga tol. Sana huwag naman umulan. Ay yung pinakaayaw ko sa mga nagmumotor na umuulan. Ay, grabe. Sobrang bad trip ako noon kapag umuulan, nakamotor ako. Napakahirap maglinis kapag umulan. Tapos ang daming putik. Ayan, andito na tayo sa may intersection dito sa may San Fernando. Mga tol, pag kumaliwa ka naman dyan mga tol, pupunta ka ng Robinson, San Fernando, pupunta ka rin ng Manila, pwedeng sa NLEX, Pampanga. Yan. Ay, sa kabila naman mga tol, pupunta ng yan, Olongapo City. Dadiretso tayo mga tol ha. Titingnan natin yung palengke nila rito. Dito pa kaya yung mga kalesa mga tol? Kasi dito pinampapasada yung mga kalesa. Ano ka lang kung makikita natin ngayon. Ayun, may SM dito, ayan oh. SM. Meron din SM. One way. Tama, mahihirapan tayo dito. Laging one way yung saan pa tayo pupunta nyan? Pwede pa tayo sa wala.
Diretso na lang tayo dito. Dito sa may papasok ng SM. Ayan, SM San Fernando downtown. Ayan. Tapos mamaya kakaliwa tayo. Yan, umikot lang tayo dahil maraming one way dito. Kasi yung kalsada rito napakasikip lang. Laging 2 lane lang oh. Doon sa sidewalk wala na. Ayun oh. Pansin nyo mga tol, konting-konti na lang. Ikot lang tayo dito sa may likod na rin yung SM to. Medyo maliit lang yung SM dito mga tol ha. Ayan yung SM, yung pinakalikod nya. Ayan oh. Napakaliit lang ng SM dito. Hinahanap natin yung mga kabayo. Ayun, kabayo, ayun oh. May nakita ako, kabayo. Kalesa, ayun oh. Okay, didiretso tayo dito mga tol. Ito naman yung pamahalaan lungsod ng San Fernando, Pampanga, ayan oh. Ito yung sinasabi ko po sa inyo, yung mga kalesa, ayan o. Buhay na buhay pa pala mga yan, mga tol. Oo. Transportasyon na walang usok. Ayan yung mga kalesa. Yan. Yan po yung San Fernando. Sunshine Supermarket. So tayo ang gagawin natin. Dito tayo sa may palengke. Ay, yung wet market nila rito mga tol. Ayan, nagtitinda ng mga karne-karne ng baboy, baka. Ayan. Yung mga nagtitinda ng mga gulay. Ayan, saging, no? Ayan, masarap yan. Chapsuy. Ayan, mga bisikleta, pajak boy. Napakagandang amoy dito. Sarap ng amoy. Amoy bilasa. At ito po yung palengke ng San Fernando, Pampanga. Ayan po yung mga kalesa pala, ayun oh. Ayan. Pinampapasada po mga yan ha. Oh. Ayos po, ayos.
Ayan, sana nag-enjoy kayo ha dito sa may San Fernando, Pampanga. Ayan po yung update natin ngayon. So ayan guys, hanggang dito na lang muna yung pagbibigay kong update dito ngayon sa may San Fernando, Pampanga. Maraming salamat po sa inyo. At see you next vlog po ulit. Salamat po.